Pumunta sila sa bahay nila Takamiya para formal na ipaalam sa magulang niya ang plano ni Kagari. Nagulat ang magkapatid nang pumayag kaagad ang ina nila. At nalaman din nila na si Kagari pala ang fiancé ni Takamiya. Naikwento ng ina nila ang mga panahon noong nag-aaral pa siya kasama ang ina ni Kagari. Dahil matalik silang magkaibigan ay napagkasundoan nilang dalawa na ipapakasal nila ang mga magiging anak nila. Hindi naman sang-ayon si Kazumi ngunit wala na rin siyang nagawa at umalis na sila Takamiya. Pagkadating nila sa bahay nila Kagari ay bumungad kay Takamiya ang napakataas na gusali. Hindi siya makapaniwala sa mga nakikita niya at nang makarating sila sa palapag ng silid ni Kagari ay may naghihintay kay Kagari dito. Sinabihan niya si Takamiya na pumunta sa 12 na palapag at isinara na ang pinto. Ito pala ay si Medusa na miyembro din ng Tower Witches. Naglaban sila dito ngunit ay napakalakas din ito kaya nahihirapan si Kagari. Pinipilit ni Takamiya na makapasok para tulungan si Kagari at sinuot na din niya ang kanyang balabal. Unti-unting nasusunog ang pinto ng elevator at sumabog ito. Nakita niya si Kagari na nakahandusay sa sahig. Biglang may pom ito na alagad ni Medusa at napahiga si Kagari at unti-unting naging bato. Dito ay nakita ni Takamiya ang bilog na bagay na magpapalabas umano ng kanyang tunay na kapangyarihan. Nagdalawang isip muna si Takamiya na gamitin ito pero wala na rin siyang ibang paraan kaya kagad niya itong nilunok. Bigla namang may puting babae ang nagpakita at ito ay ang White Princess na si Evermillion. Kagad pinaatake ni Medusa ang mga alagad niya at natalo niya ito. Gumanti naman si Evermillion ng napakalakas na atake dahilan para sumabog ang mansion na pinagmamasdan pa ng ina ni Kagari. Habang nasa tuktok pa silang tatlo ay sinabi ni Evermillion kay Takamiya ang solusyon para mabalik si Kagari sa totoong anyo nito. Ito ay kailangan niya umano halikan si Kagari at hindi naman kagad naniwala si Takamiya. Ayon din sa kanya na kaya natalo si Kagari ay hindi umano sapat ang tiwala niya kay Kagari. Nang magising na si Medusa ay naglaho na din si Evermillion. Wala nang magawa si Takamiya kundi ang sundin si Evermillion at kaagad namang nawala ang pagiging bato ni Kagari. Sumugod ang 5 alalay ni Medusa na dati pang binubugbog ni Kagari at sa pagkakataong ito naman ay bagbog pa rin. Naglaban ulit sila ni Medusa at natalo na niya ito. Nang magising si Takamiya ay nasa nurse office na ito at binabantayan ni Kagari. Dali-dali namang tinanong ni Takamiya si Kagari kung okay lang ito. Akala niya ay panaginip lang ang mga nangyari at nagulat ito nang makita sila Medusa at ang 5 Tower Witches na palaging binubugbog ni Kagari. Kinalikan ni Kagari si Takamiya para umano sa ginawa ding paghalik ni Takamiya sa kanya. Dito ay may tumawag kay Kazumi at pinagtitipon umano silang lahat ng mga workshop witches na nasa pangangalaga ni Kazani. Para umano hanapin ng mga ito ang mga Tower Witches dahil sa ginawa nila sa bahay nila Kagari. Hindi nila nakita si Medusa ngunit nadakip naman nila sila Kronwar na walang kaalam-alam at dinala kay Kazani. Bumalik sila Takamiya sa bahay nila at sinabi sa ina niya na dito na umano titira si Kagari. Dito ay nagpulong ang mga miyembro ng Student Council at galit na Student Council President dahil walang magawa ang mga ito kung paano mapaghihiwalay sila Kagari at Takamiya. Kasama din dito ang advisor ng Student Council na si Mikagi at inutusan din nila na gumawa ng paraan ito dahil kung hindi ay papatalsikan umano nila ito. Habang papasok sila Takamiya sa eskwelahan ay tinawag sila ng guro na si Mikagi. Mayroon umano siyang gustong sabihin at pinasama sila sa laboratory nito. Dito ay sinabi ni Mikagi ang tungkol kay Kagari bago siya lumipat dito at kung ano ang nabibigay na problema ni Takamiya sa eskwelahan nila simula nang palagi na silang magkasama ni Kagari. Kaya nakiusap siya kay Takamiya na layuan na si Kagari ngunit ayon naman kay Kagari ay wala umanong makakapaghiwalay sa kanila. Dito ay biglang dinala ni Mikagi si Takamiya sa isang lugar. Pinag-usapan naman nila dito ang tungkol sa bagay na nilunok ni Takamiya para mapalabas ang White Princess na si Evermillion. Mayroon umanong 5 selyo sa katawan ni Takamiya para i-lock ang White Princess ngunit ang isa dito ay nasira na dahil sa paglunok nito sa bagay na iyon. Dahil dito posible na din na masira isa-isa ang 4 pa na selyo at hindi na umano ito mapipigilan maliban na lang kung si Takamiya na mismo ang kailangan nilang i-lock. Dahil si Kazani ang naatasan ng headquarters para bantayan ang mga galaw ni Takamiya ay siya lang din ang pwedeng makagawa nito ngunit hindi pa nito alam ang tungkol sa pagkasira ng isang selyo. Pasalamat din umano si Takamiya sa lakas ni Kazani dahil nakakapamuhay siya ng malaya. Bigla namang dumating si Kagari at inatake si Mikagi at nakabalik kaagad sila sa laboratory. Inutusan ni Kagari si Takamiya na i-anunsyo sa buong eskwelahan na papuntahin sa gym lahat ng estudyante pati mga guro. Nagtipon-tipon naman kaagad ang mga estudyante at nag-umpisa ng magsalita si Kagari.
Gamit ang kanyang karapatan bilang nakakataas sa Student Council ay sinibak niya ang kasalukuyang Student Council President at ipinalit niya si Takamiya at siya naman ang Vice President nito. Ito ang naiisip na paraan ni Kagari para wala na umanong hadlang sa kanilang pagsasama. Habang papauwi na sila ay dumaan muna sila sa isang tindahan at may binili si Takamiya. Nang magbabayad na si Takamiya ay dinukot naman siya ni Kazumi sabay inatake si Kagari. Kagad silang umalis ngunit ay may malaking dragon ang nakasunod sa kanila at sakay nito si Kagari. Inatake ni Kagari ang sinasakyan nila Kazumi at Takamiya hanggang sa bumangga ito sa isang gusali at nahulog sila pareho. Kagad naman silang iniligtas ni Kagari at bumagsak silang tatlo sa gusali na pagmamay-ari ng mga workshop witches. Dito ay nagbabalak na umatake ang limang alalay ni Medusa ngunit hindi pa pala tulog si Kagari. Hanggang sa mag-umaga na lang ay hindi pa rin nila nagagawa ang plano nila dahil hindi natulog si Kagari at sila ang nakatulog. Dahil alam ni Medusa at ng lima niyang alalay ang tungkol sa White Princess ay itinago sila ni Kagari sa bahay nila Takamiya para hindi sila matunto ni Kazani dahil kung madakip sila nito ay baka mabanggit nila dito ang tungkol sa White Princess. Dito ay nakita ni Takamiya ang mga alalay ni Medusa na naliligo at inatake siya ng mga ito. Sakto namang nandito si Kazani na matagal na silang hinahanap ngunit pinigilan siya ni Kagari na dakpin ang mga ito. Dumating naman si Medusa para makipagtulungan kay Kagari at nang kagating niya si Kagari ay nawala ng malay si Takamiya. Nanaginip ito sa mga pag-uusap nila Kagari at Medusa habang wala siyang malay noong pagkatapos ng laban nila. Dito nalaman ni Takamiya ang napagkasundoan nila Kagari at Medusa. Nang magkamalay uli si Takamiya ay nakita niyang nagbago ang anyo ni Kagari dahil sa pagsasanib nila ni Medusa. Nag-umpisa na silang maglaban ni Kazani at ginawa niyang bato ito. Akala ni Kagari ay natalo na niya ang ina niya ngunit bigla siya nitong inatake at nawala din kaagad ang pagiging bato nito. Nang susuntukin na ni Kazani si Kagari ay nagawa ni Takamiya na magpalit sila ng pwesto kaya siya ang nakatikim ng suntok at nawala na naman ng malay. Pagkagising niya ay nakakulong na sila ni Kagari at dito na sinabi ni Kagari kay Takamiya ang kaparehong nabanggit ng guro nilang si Mikagi tungkol sa limang selyo sa katawan ni Takamiya. Plano ni Kagari na talunin ang kanyang ina dahil kung matalo nila ito ay sigurado umano na magiging kakampi na nila ito. Dito ay pabalik na sana si Kazani daladala si Medusa para i-torture ito ngunit bigla namang may dumating na dalawang workshop witches at pilit na kinuha si Medusa at dahil dito hindi pa rin niya nalalaman ang pagkasira ng isang selyo. Nagawang makalabas nila Takamiya at Kagari at pinauwi na lang sila ni Kazani. Dito habang pababa sila ay may narinig silang ingay kaya dali-dali nila itong pinuntahan. Nakita nila dito ang isang grupo na may mga suot na costume ng hayop na nanggugulo. Habang tinutulungan ni Takamiya si Tooko ay nilapitan siya ng leader ng grupo na ito na si Rinnan at may ibinigay na sulat na pinapapunta siya sa gym. Dito ay nabanggit ni Tooko kay Takamiya na nakita niya umano ang dating Student Council President na nagsusumbong kay Rinnan at baka ito yung dahilan ng panggugulo nila. Ayon kay Kagari ay kilala ito sa tawag na Rinnan the Bear Killer dahil napatay nito ang tigre na nakawala sa isang zoo na may pangalan na Lucky Bear. Nagdesisyon si Takamiya na puntahan mag-isa si Rinnan sa gym. Sa loob ng gym ay may iba ding mga estudyante na naghihiyawan at nilapitan na siya ni Rinnan. Binugbog nito si Takamiya at nang susuntukin siya ulit nito ay naalala niya ang binigay na payo ni Kagari kung paano niya ito matatalo. Dahil dito ay nagawa niya ilagan ito at mapabagsak si Rinnan. Bigla namang nawala ang ilaw at dumating sila Core Aishi at nabugbog na naman sila kahit hindi na si Kagari ang kalaban nila. Dumating din si Kagari at sinuntok si Rinnan sa mukha at kaagad na naglupaypay. Pagbukas uli ng ilaw ay ginawa nilang patayuin si Takamiya na kunwaring natalo niya si Rinnan. Nalaman naman ni Rinnan na gagamitin lang pala dapat siya ng dating Student Council President at kasabuat din sila Kagari para mapataas ang tiwala ng mga estudyante kay Takamiya. Dito ay tinuturuan na ni Kagari si Takamiya paano gagamitin ng tama ang kanyang kapangyarihan. Nagpalabas si Kagari ng malahalimaw na apoy na makakasparing ni Takamiya. Inumpisahan itong atikihin si Takamiya ngunit hindi pa ito makalaban ng tama dahil hindi pa niya napapalabas ang kanyang familiar. Tinamaan siya ng malakas at pinigilan kaagad ni Kagari ang alaga niya na umatake kay Takamiya. Balak na sana itigil ni Kagari ang pagsasanay sa kanya ngunit ayaw ito ni Takamiya dahil gusto niyang lumakas agad. Kaya naman inihulog siya ni Kagari at hindi muna pwedeng gamitin ang walis nito. Gusto ni Kagari na mapalabas ni Takamiya ng anumang nilalang na kaya siyang siluhin. Nang ilang metro na lang ang layo nito sa lupa ay nagdesisyon na si Kagari na tulungan siya at dito biglang napalabas ni Takamiya ang isang higanteng nurse na babae. Sinuntok naman ito ang katapat na gusali at biglang nanghina si Takamiya at nawala na naman ng malay sabay naglaho ang familiar niya.
Dito ay may pinuntahan na lugar si Kazani at sinamahan siya ni Rinan at nakita nila ang bomba na inilagay ng kalaban nila para gawing hostage ang buong syudad. Nakipagkita kay Kazani ang Tower Witch na si Weekend na naglagay ng bombang ito at akala ni Kazani ay gusto nitong makipagnegosasyon at kapalit si Takamiya ngunit ibang usapan na pala ang tungkol sa bomba. Pinasabog nito ang iba't ibang bahagi ng syudad gamit ang bombang ito at dahil dito ay nanghina si Kazani. Kagad namang umalis sila Takamiya sa eskwelahan at pumunta sa workshop nila Kazumi at Rinnen. Nakilala niya dito si Natsumi na leader ng 5 workshop witches na naatasang magprotekta sa buong syudad. Habang pinapaliwanag kay Takamiya ang mga nangyayari na pagsabog ay bigla nitong binaril si Takamiya at kagad naman siyang sinuntok ni Kagari. Ngunit ang mga tama ng baril kay Takamiya ay nalipat kay Kagari dahilan para mawalan ito ng malay.